Welcome sa Panlasang Pinoy! Ito ay remake video ng kauna-unahang lumpiang Shanghai recipe na na-feature natin. Ito mga ingredients para dito: ground pork, sibuyas, carrot, parsley, garlic powder, ground black pepper, asin, sesame oil, at itlog. Bukod dito, gagamit din tayo ng mantika. At syempre, ng lumpia wrapper. At eto naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, umpisahan na natin to! Simple lang gumawa ng lumpia. Ang una natin kailangan dito ay pagsamasamahin lahat ng mga ingredients. Nilagay ko lang yung ground pork dito sa isang bowl. At pagkatapos ihalo na natin kaagad dito yung sibuyas. Ito yung sibuyas na hiniwa natin ng maliliit na peraso. Isunod na natin yung carrots dito. Ganun din yung ginawa natin, tinadtad lang natin. Mas maganda kung may food processor para mas madali. Ito naman yung ating parsley. Fresh parsley ang gamit dito. At pagkatapos ilalagay na natin dito yung garlic powder, yung ground black pepper. At pagkatapos, yung asin naman. Ganito lang kasimple itong recipe na to. Naglalagay din ako dito ng sesame oil, nang sa ganun ay makadagdag ng lasa. At syempre, hindi mawawala dito yung itlog. Isang pirasong itlog ang kailangan nating ilagay dito sa ating meat mixture. Mamaya gagamit din tayo ng isang pirasong itlog kapag nagbabalot na tayo. Itong itlog ang binder natin dito sa ating meat mixture. Pag sinabi nating binder, nakakatulong ito para pagkumpul-kumpurin lahat ng mga ingredient. Kaya naman kapag pinirito natin ito, mapapansin niyo buong buo. Hindi ito kumakalat, kumbaga. Hahaluin lang natin ito mabuti. Pwede tayong gumamit ng kutsara sa paghalo. Pwede rin kayong gumamit dito ng stand mixer. Kung meron kayo, mas maganda yan. Ang ginagawa ko dito, kinakamay ko. Naglalagay lang ako ng gloves at hinahalo ko lang ito mabuti gamit ang kamay. Para sa akin, mas effective ito dahil mas nahahalo ko mabuti yung mga ingredients. At para talagang sigurado tayo na nahalo na mabuti, ang suggestion ko dito, medyo tagalan natin itong procedure na to. Karaniwan siguro mga 5 minutes ginagawa ko itong manual gamit ang kamay. Nang sa ganun ay makasigurado tayo na na-distribute mabuti lahat ng ingredients. Para naman pantay yung lasa nitong ating lumpiang Shanghai. Ngayon ay ready na tayo para i-wrap ito sa ating lumpia wrapper. Kukuha lang tayo ng isang malapad na plato at pagkatapos kukuha tayo ng isang peraso na lumpia wrapper. Ilalagay lang natin dito sa ibabaw. Ang gagawin ko ngayon ay magsuscoop lang ako ng meat mixture at ilalagay natin dito sa ibabaw ng lumpia wrapper. Ang gamit ko mga 1 tablespoon to 1.5 tablespoon lang. Ini-spread lang natin itong meat mixture dito kasi medyo malapad itong ating lumpia wrapper, no? So kailangan natin maging hindi ganun kakapal yung ating lumpia, kaya ini-spread ko lang ito. Fold natin yung left side. Pagkatapos, i-fold naman natin yung ilalim. Pagkatapos nito, yung right side naman. Ganyan lang kasimple. Ngayon naman, nabanggit ko sa inyo kanina na kailangan natin ng isa pang perasong itlog. Ito na yon. Kukuha lang tayo ng konti. Ibabrush lang natin dito sa dulong part ng wrapper. Ito yung magsisil dito sa ating lumpia maya-maya. So, iro-rolyo lang natin itong lumpia papataas. Mas maganda sana kung compact yung pagkakarolyo natin. Para talagang buong-buo yung lumpia at hindi ito maging sobrang kapal. Pagdating dito sa dulo, since nilagyan na natin ng beaten egg, so nasisil na nito yung wrapper. Ang gagawin natin ngayon, ipipress lang natin dahan-dahan para sigurado talagang nasil na to. Para kapag pinirito natin, hindi ito bubukas. Ayan.
Ngayon ay ready na tayo. Pwede na natin itong iprito. Kung hindi pa kayo handa, pwede din natin itong ibalot muna at ilagay muna sa freezer. At sa pagkakataong ito, syempre lulutuin natin yung ating lumpiang Shanghai. Kaya nagpainit lang ako ng mantika dito sa isang cooking pot. Mas maganda sana kung i-deep fry lagi natin ang lumpia o lumpiang Shanghai kapag ipiprito natin ito. Iba kasi yung magiging resulta kumpara dun sa paggamit lang ng konting mantika at pagkatapos babalik na rin lang natin. Ito, isang tip para sa inyo, lalo na doon sa mga baguhan pa lang na nagluluto ng lumpiang Shanghai. Huwag ninyo masyadong initin yung mantika bago natin ilagay yung lumpia. Kasi ang mangyayari dyan, maluluto ka agad yung balat nito pero mahihilaw yung laman. Dapat tamang apoy lang. Nag-umpisa lang ako dito sa medium heat. At pagkatapos, pabayaan lang nating maluto yung lumpia na katulad nito. Mapapansin ninyo na luto na to kapag unti-unti na tong lumulutang. Ang ginagawa ko dito, tinutuloy ko pa yung pagprito hanggang sa maging between light to medium brown na yung kulay nito. Pagkatapos, tatanggalin ko na to dito sa ating cooking pot. Kumukuha lang ako dito ng isang tray na merong wire rack. Pwede rin kayong kumuha ng plato na may paper towel. Ang ginagawa nito ay pinapabayaan na tumulo yung excess na mantika kasi kapag nilagay natin itong lumpia sa isang flat surface lang, tutulo nga yung mantika pero nakadikit naman dun sa lumpia, di ba? So kaya medyo nakaangat ito or kung may gamit kayo na paper towel, ang ginagawa naman ng paper towel ay ina-absorb nito yung mantika. Ayan, ready na tong unang batch ng lumpia na naprito natin. Itatabi muna natin ito. At pagkatapos, itutuloy pa rin natin yung pagprito. Ilalagay na natin dito yung ibang lumpia pa. Isa-isa lang natin ilalagay dito yung lumpia na gusto nating iluto. At pagkatapos, ganun din yung procedure na gagawin natin. Pwede rin kayong gumamit ng deep fryer kung maramihan yung pagluto ng lumpia ninyo. At kung medyo marami yung nagawa ng lumpia at hindi natin kailangan iluto lahat, pwede nating i-freezer yan. At lulutuin lang natin kung kailan kailangan. Basta siguraduhin ninyo na na-thaw muna o na-defrost yung lumpia bago natin iprito. Ngayon, iserve na natin to. Ito na ang ating lumpiang Shanghai. Tara, kain na tayo.